Oh, this is the pizza mukbang. Ito yung pizza with prawns, big prawns and crab meat. Yan. Yan. At hinihiwa ni Gian. Yes. Yan. Pizza mukbang paired with orange juice. Ayan. Kung gusto ng coke, meron yatang coke pa doon, Papa. Gusto mo? Oh, wala na. Naubos na. Ayan. Naubos na rin? Palamis ita? Ewan, nasaan? Meron ba yun? Meron ba yun? Meron yan. Meron? Okay na. Ito na, Papa. That is royal lemon. At yung isa naman ay nagluluto pa. Hindi pa enough yung pizza na yan. Meron pa siyang another one. Ayun, another one pa. Ayan. Antabayanan pa yon. Ayan. Okay, kain na. Doon, Papa. Ako na dyan. Ayan. Okay. At sarap. How is it? Masarap? Oh, sarap. Thin crust pizza with crab meat. Ayan, oh. Pinold niya kasi masarap daw. Ayan, nagmukbang siya. At, oh, may napansin ako sa likod mo. Look at that. Oh. Ano nang nangyari yung inedit ko? Nasira na, Papa. Sinira ni Chubby. Ay, ito pala. Another one. Yan, ang dami. Abundant amount of mushroom. Tomato with mushroom ang gamit. At ayan. Tapos yung mozzarella. Ayun yung panggatgot pa. Ayun. May toppings Ayan. ito. At meron pang next. Yan. Next yan na gagawin ko. Ang topping dyan is meron pa ditong crab meat and shrimps. Ilagay mo na. Kung kukulangin. Anyway, may cheese naman. Okay na. Puro seafoods para tayo niya. O, seafoods. Crab meat and shrimps. Yan. Sarap. Tapos, lagyan natin ng parmesan. Ang gitna. Wow. Lagyan ko ng parmesan. Wow, abundant. Abundant amount of cheese. We love cheesy. Ayan. Ay, ang sarap niyan. Wow. Sarap niyan. At ito, i-spread mo na dyan. Itong lakay ko. Oh. Anong ngiti yon? Hindi ko maintindihan yung ngiti mo, ha. Ayan. Ayan. So, next is the other one. Ito. Ito, i-roll ko pa yan. Meron pang maliit dun. Okay. Tomato with mushroom, mozzarella cheese, parmesan, and crab meat. And then, the prawns. Ayan. Dagdagan pa niya. Dagdagan pa niya. Sus, nako. Talaga namang way tihik-tihik yun. Grabe yun ang cheese, oh. Tama na, oy. Sobra naman. Okay, inside. Inside. Okay, magtago ka na dyan hanggang mamaya. Okay? Eat na. Yan. Yan ang mukbang. See? Mukbang. Yes. Hot sauce. You want some hot sauce? Ito ko. Hindi ba? Basta. Ito ba? Unong ka lang. Umay. Kurang good dito kami. Okay. Teka. At ito'y gusto nilang makita ang itsura natin ng mga nandun. Nabilaw na ako.
Ready na ako. Ready na ako sa kain. Ready na ako. Let's eat. Kasama Hi guys. Ito na. Bantay mo. At meron tayong Royal True Lemon. Hindi Royal True Orange. Royal True Lemon. Yan. Sarap to. Oh. Cheers! Ang kinakain namin is pizza with crab meat and then pizza with prawns and crab meat na yung tomato sauce niya ay yung ano with mushroom na yung Prego. Prego ang brand. Tapos ito ay kargado ng mozzarella and parmesan. Yum. Ito naman yung ganito. Ito yun, guys. Meron siyang prawns at merong crab meat. Ayan. Ha? You see? Eat na! Meron pang dalawa doon na malalaki din. Kain pa. Hindi, hinihintay ko. Yan, hinihintay ko. Dahil kinain ko ng dalawang gan. Sarap. At ito naman. Yum. Look at that. Yummy. And then this one, lagyan natin ng sriracha. I want it spicy. And then, ang pagkain ko nito guys, ganun. Hold it. And then, yum. Bakit mo? Ha? Sarap guys. Ang mama mo niya. Mama mo. Hintay ko nga. Hintay ka ba? Ito. Royal. Ito siya pula. Yan. Bakit pa naman kumakain-kain ha? Hindi ko yan. Sa inyo mo yan lang. Hindi pa rin naman ito. Dali mo yung ano.
pizza. Ayun, ano. Lagay ko sa akin. Pakain ko sa akin. Yan. Ayan, para kay Miley at kay Charm. Walang laman. Royal True Lemon. Ito. Sponsored na. Ah, baka kaya kaya ng kuya ko na. Oh, Parang volcano. The Volcano Pizza. Yee. Oh, Yan, sana yung kunti. kumukulo-kulo. Ayan. Wow. Hot pizza. Fresh pizza made by MJ. It is the best pizza ever. Max, best pizza ever. Ayan. Eat na. Ayan. Wala na. Mainit. Oh. Mainit pa? Hmm? Mainit pa. Ah, oo, bago luto ah. Bagong luto. Shut up! Telephone wire. Look at that telephone wire. Telephone wire. Yummy. Kain tayo, guys. Pizza mukbang. Anong date ngayon, Papa? July? July 29. Yes. Our lunch is purely pizza. Pizza na lang lahat ang kinain. Yan. Pizza. Pizza day. Ha? Yung puno, sira yung ano mo. Yung lang inedit ko, sinira na. Ayan. So, here it is, guys. Sa inyo, i-prepare ko ha, para sa inyo. Hot and spicy pizza. Look at this. Yummy. MJ's pizza is the best. This is with the crab meat and the shrimps. Look at that. Okay. So, yum. Ha. Mmm. Mmm. Ang crispy. Ang crispy. Ha? Hop. Crispy, crispy. Sarap ng ginawa mo, Papa. Crispy. Ha? Crispy. Diba? Ano? Ayaw mo mga?
Okay guys, thank you so much sa pagpapanood sa kain namin napakasarap. Kain po tayo. Hindi pa naubos. Tama na yun? Tama na yun. Mahaba na. Okay, thank you so much guys. Please like, comment, share, and subscribe. At paki-click na rin yung bell button para kayo ay notify pag may bago na naman ulit. At stay safe. God bless. Love you guys. Okay. Ingat. Sige. Ito po yung video na request ni Ellen. Okay, Ellen. Thank you. Bye-bye.